Sa mga tambay. So, magandang araw, gabi, tanghali sa inyo, sa mga subscriber natin sa iba-ibang bansa. So, ngayon second day tayo ng cleaning dito sa Linamaki. Ito, abang tayong tren. Ayan. Nasa train station po tayo. Mapapansin nyo, wala na siyang yelo. Unlike dun sa last time na mag-vlog ako bago ako talagang dagsa yung yelo. Pero ngayon, clear. Clear po mga tambay. So parating na yung trend. So ngayong araw na to, tutuloy lang po namin yung cleaning. Yung natira kahapon, May 19. May 19 yun eh. So ngayon May 20. So itutuloy lang po natin yung cleaning dun sa theme park, dun sa restaurant. At update ko ulit kayo mamaya. Ayan, train. Ayan ang train. Ayan tayo sakay. One stop lang po. Pababa tayo. Ayan. So update ko ulit kayo mamaya mga katambay. Sakay tayo dito. Yung bubukas pa dito. Hawak ng kwan. Mga katambay. Dito lang sa train mga katambay. Yung train na yan papunta po siya ng airport. Yan dyan. Ang kabilang train ko airport. So mga 30 minutes mula dito papunta ng airport. Ito naman papunta akong trabaho. Isang stop lang siya. Isang stop lang. So yan. Parang mas maganda yung view sa kabila. Sa kabila. Ayan yung view. Nature. Ang ganda dito mga katambay pag summer. Talagang ibang klase yung yung nature pag summer. Kasi pag winter talagang hindi mo makikita yung ganda ng yung pagka landscape ng paligid. Pero natural po yan, natural po siya. Yan talaga siya, hindi siya ginawa ng tao. So yan, ganda so mga 2 minutes lang ito mga katambay mula doon sa sinakyan ko papunta dito sa bababaan ko. At pagbaba ko lakad lang. Ayun baba na tayo nakatambay. Pero lang. Ayan, ito syudad na to. Yan ako, yan yung nakikita niyo yung structure na yan. Yan ako magpapabaksin. Diyan, yan. Sa June 2 ang schedule ko. Yan ang vaccine. Vlog din natin yung mga katambay. Alright, let's go. Baba tayo. Let's go. Ay mga tambay, nakababa na tayong train. Sumakit na elevator, nilalabas tayo dito.
Ayun, mga tambay, lakad lang tayo. Sige, mga 10 minutes walk. Yun, nagparnik na. Mapa tayo sa ano, sa go. Ano nakatama dito? Puso lakad. Nakatama dito, uso lakad dito. Masipag mga tao din maglakad. Hindi mo kaya dyan sa Pilipinas. 50 meters na, mag-tricycle pa. Ito, lakad. Lakad lang. Ano paligid? Samahan nyo ko maglakad tingnan natin yung yung total ano minuto maglalakad ko malala sa pagsakay ng train. Samahan nyo ko face mask. Bilis lumakad nung kasabay ko. Pero mas mabilis ako sa kanya. Lakad lang tayo mga tambay. Ganito lang dito. Siguro itong mga lalakarin ko na sa mga mga 3 kilometers about. Mga 3 kilometers yung nilakad, kung lalakarin ko, pero saglit na sa akin nabilis ako maglakad dito. Tawid tayo kahit naka-stop, wala naman sasakyan. Minsan hindi talaga mga Pinoy, wala yung ayaw, wala yung bawal siyang ginagawa. Joke. So mga tambay, sinama ko kayo sa pagpasok sa trabaho. Subaybayan nyo lagi ito. So ngayon ang content natin, teleserye, yung everyday life ni Will Vlog sa Finland. Will Vlog sa Finland, diba? Hindi ko na-feel yung bakasyon ko dyan na 3 almost 4 months Parang bitin pa ako. Kaya lang dahil sa tawag ng tungkulin, kailangan natin bumalik para magtrabaho. So ganun pa. Dahil nga po sa tawag ng tungkulin, so kailangan natin bumalik dito sa Finland at magtrabaho muli. At isa pa nga wala na rin tayong panggasto sa Pilipinas, naubos na po, kaya kailangan kumayod. So ngayon nagtataka kayo kung bakit huminto ka ng pagbablog ng mga nakakalipas na buwan, linggo. Ay minabuti kong makasama muna yung aking family habang ako nasa Pinas.
So at the same time, pinasara ko nga rin yung tindahan namin dahil sa laganap nga po ang COVID, lalo na yung new variant na napakabilis makahawa. So kaya po pinahinto ko yung asawa ko at nagbanding kami magpamilya nung minto siya ng pagtitinda. Kasi yun lang yung pagkakataon ko para makapiling silang lahat sabay-sabay sa bahay. So ganun po. Alright. Ito na. Napakaganda ng lugar na to, sa totoo lang. Talagang tong Finland ay isa sa talaga po itong Finland ay isa sa napakagandang bansa sa buong mundo. Masasabi ko na sa pinakamaganda. Pasok sa top 10. At dito mga katambay, pag tatawid ka ng mga pedestrian, priority yung priority yung tao. Kahit malapit na yung sasakyan doon sa pedestrian, hinto siya pag nakita niya ng may lumalakad na tao, papalapit. So yun po, priority yung tao dito, hindi sasakyan. Baliktad po dyan sa Pilipinas, pag nakita tatawid ng tao, inuunahan pa. Minsan ay napapatay pa nga po. Kadalasan ay napapatay pa yung pedestrian na tumatawid. So ganun po. Scooter, electric scooter. Ano po yun? May apps po yun para makagamit yun. Nakahala nga lang. May apps yan. 1 euro per minute. Tayo naman school po yan ng mga high school. Yan, school. So tayo naman malapit na tayo sa trabaho. Malapit na tayo. Dito tayo dadaan sa shortcut. Magugulat na lang kayo, doon ako sa trabaho ko. Muli, salamat po muli dun sa mga subscriber ko na hindi ako iniiwan, nandiyan pa rin kahit na lang 100 plus lang kayo. Maraming salamat, mahal ko kayo. At dun sa mga silent viewers, dun sa mga silent viewers, salamat po. Pantagdag minuto rin kayo sa panonood. Maraming salamat po. At syempre, hindi ka pa nakasubscribe this channel na to, please click subscribe and then click the all doon sa notification bell, all mo na para updated ka kay Will Vlog Katambay. Yan. Hiningal ako ng mga katambay. Ang layo noon. Mabilis lang talaga ako maglalakad eh. So yan, natatanaw nyo na ba? Yan ang aking trabaho. Yan ang aking working place. So ang working place natin mga katambay, kung sa mga bago pa lang dito sa channel na to, theme park po siya, theme park. Pero yung theme park na yan, sa loob niya maraming kainan. Marami pong kainan dyan. So doon, isa doon sa kainan na yun, doon ako papasok. So mga tambay, doon sa mga bago pa lang dito sa channel ko, hindi po ako sirkero at hindi po ako operator ng mga rides. Isa po akong kusinero na kung saan doon sa loob ng theme park may mga kainan. Doon po ako nagtatrabaho, isa doon sa kainan. At yung company namin dito, ito na lang, last year na to, last summer na po ito. Hindi namin alam kung magre-renew sila ng contract o hindi.
Kung di man, wala na, last na po ito. Last na trabaho ko na dito. Pero na-meet ko po yung may-ari doon sa kabilang restaurant sa tabi namin. Yung Indiano. Sabi niya, mga kailangan siya na mag-cooks. So posible na tayo malipat. Di pa sure pero baka. So muli mga katambay, update ko ulit kayo mamaya. Okay? So, update ko ulit kayo mamaya. Right? See you. Where's mga katambay? Still unorganized, but we're trying to arrange this today. See, look at that. Dumi pa masyado, medyo marami pang kalat na dapat ayusin mga tambay. Medyo madugo-dugo pa to. So same area. Siyempre dito pa rin yung pizza. And then pasta here. Pasta and then salad over there. So, ganyan pa din. Alright mga tambay, tapos na nga po yung ating trabaho doon sa Linamaki at kumususan na tayo. At ang dali lang natapos. Mga 2 oras na hanggang hindi lang nakuha na. So naglinis na kami ng mga panggamit doon. Same time, organize ng konti ulit. So hindi ko siya tapos. Sila dalawa rin kami nung kasama ko. Video. Maraming salamat po sa lahat. Sana tangkilikin nyo itong pagbabalik ko. Pagbabalik ni Will Vlog Katambay, Dailygrind. Dailygrind of Will Vlog Katambay. So, ito gagawa tayo araw ng video. Check natin kung papatok itong ganda. Kasi halos lahat yun napapanood kong content. Ganito lang. Ganun muna tayo kapag wala pa ako naiisip. So, muli mga katambay, maraming salamat sa inyo sa patuloy na pag-suporta din sa aking 100+ subscribers and ako iniwan. Maraming salamat sa inyo sa pagtitiwala at sa pagtitsaga na manood sa akin kahit walang kwenta. So, of course, mayroon pa naman pumanin sa inyo na mag-vlog masyado sa Pilipinas. Siyempre, na-enjoy ko yung Pilipinas. Wala akong tayo mag-edit. Yung editor natin tamad din. Yung aking anak niya. So, type check tayo. Dito sa Finland is 6:41. At syempre, kausap natin si Mrs. Papakita ko sa inyo. Babalik natin yung camera. Kausap natin si maganda. Yan. Yan siya. Nasa Pilipinas po siya. So, invite mo naman sila darling sa aking vlog. Sila. It's your turn. Please like, share, and subscribe to Will Vlog Katambay. And always hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga new videos niya. Yes. Yeah, invite mo naman yung mga suki sa Nelly's Dish. Sa mga suki ko po, for now, ako po ay sarado. For some reason. Pero, mag-open din po ako soon. Invite mo sila mag-subscribe sa akin, siyempre. Mga suki. Sa mga suki ko, please, follow to Will Vlog Katambay YouTube. Daily? Daily? Meron ka bang daily vlog? Siyempre. Dailygrind tayo ngayon. Dailygrind. Sabi nga. Sabi yan. So yan mga katambay, siyempre nakita nyo naman ako sa camera niya. Maraming salamat sa inyo sa patuloy na pagsuporta. At kung ayaw niya, kung hindi ka subscribe, siyempre hit mo yung bell. Hit mo yung bell, subscribe, and then click
click the notification bell para updated kayo, mga katambay. Alright, paano muna? Honey pie? Mga katambay, bye-bye! Bye-bye. Alright, nagbabay na nga po si Mrs. Katambay. So, muli maraming salamat sa inyo. Sa tuwing nag-suporta, nanonood, walang sawang suporta. Maraming salamat. God bless. God bless you all. See you next. See you next. Ready? Nasabi mo? See you next. Yes. See you next vlog.